Hello guys, maghahanting tayo ngayon ng ng bato-bato. Yun, yung patunog natin tumutunog na. So dito na tayo sa ginawa nating taguan sa ilalim ng puno ng kamatsili. So nadatnan ko dito yung mga ibon guys, ang dami nila, kaya pestuhan natin. Ito yung babantayan natin. Yan, yung mga puno na yan. Yan tayo magpapadapo guys. So yun, malapit lang yan guys. Stay tuned lang. Warning. The following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised. Spotted guys. Color nakatago. Hanggang guys. Colored guys. Mahangin. Glag. Spotted. Oops, dali lang. Kung ngayon ka palang napadaan sa ating channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe para updated ka lagi sa mga i-upload nating video. Colored. Bagsak guys.
Yung tatlo guys. Dalawang spotted tsaka isang collared. Ay, nakarang. Kaya lang mahangin. Ayan o. Masaya. I believe I can fly. Two hours later. Yun, uwian na guys. Tapos na yung hunting natin. Ito, yung ginamit natin. So, nakadali naman tayo ng pangulam. Andun na guys sa bag. Ayan yung bag. So, nagpahinga lang tayo saglit guys dito sa kubo. Hindi ko alam kung kaninong kubo to. Shout out sa may-ari. So, uwi na tayo guys. Nagbaon ako, nakalimutan ko pala yung ulam. Ulam ko. Aliw ka yata eh. Kaya di pa ako na kumakain. Kaya uwi na tayo guys. Yun, sige. Salamat ulit guys sa panonood. Kita-kita ulit tayo sa next na video natin.